Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Ngayon, pupunta naman tayo dito sa preparation ng mga seeds, yung mga punla nating itatanim. Makikita nyo dito, yan, first in the list is eggplant, stasa, kamatis, ayan kasi hey guys may mga iba't ibang uri ng pananim or buto na itatanim natin may mga kailangan ipunla muna bago ilipat dun sa kanilang lag uh, pagtatamnan like ito mga talong mustasa tomato ayan kailangan kasi munang ipunla bago natin kapag katumubo na ililipat natin sa ating pagtatamnan. May mga buto naman guys na hindi na kailangang ipunda. Diretso na doon sa pagtatamnan. Gaya nito. buko, yan mga ampalaya. yan mga okra. Pwede nang idiretso doon sa kanilang lagayan or kanilang pagtatamnan. But for now, kanina na i-ready na natin yung pagtatamnan natin na lupa. Nalagyan na natin ng abono ng konting uh, pataba yan, mga fertilizer Naplanada na natin yung lupa. So and now we are ready to uh, itanim itong mga buto na ating ipupunla. Okay. So marami pa pwedeng i tanim. Uh, actually we we have prepared uh, 20 to 30 seeds na i natin sa ating urban garden. Kasi medyo malawak-lawak 'yun. That's around 200 to 300 square meter. Kaya medyo marami-rami tayong maitatanim guys. Okay, so let's go na. Tanim na tayo doon sa ating pagpupunlaan. Ito na yung pagpupunlaan natin guys. Although na ihanda na natin, lagi na ng pataba, natanggalan na ng bato, ganyan. Pero bago tayo magtanim or bago maglagay ng punla, kailangan pinuhin muna natin yung lupa. Ayan. Ayan para yung pagtubo nila walang sagabal dapat pinong pino tatanggalan ng bato kung meron pang natitira ayan pinuhin muna natin yung paglalagyan natin na lupa na. So ang next na gagawin natin pupunla na natin yung mga buto nating itatanim na pupunla. Okay? Dito. Ayan. Ito na yung kamatis. Eggplant kamatis. Ayan. Ang pagtatanim guys. Ayan. Dit, ganyan ang pagtatanim so hindi masyadong malalim hindi kailangan malalim kailangan mababaw lang lalo na kapag kakamatis lalo na kapag uh, yung mga maliliit lang yung mga madali lang nakapag umulan madali lang maiagos so dito ang kailangan lang natin hindi lang na, hindi naman hindi kailangan malalim na malalim so kahit mga ilang centimeter lang yan para pagtubo hindi mahirapang tumubo. Yan. Yan, kahit ganyan mo lang siya. Actually kahit na i-spread out mo lang eh, pero i-spread out mo lang nang maayos. Yan, yan. Tapos Yan, 'di ba yung buto, na itanim na yung buto na ganyan, yan, yan. So, konting takip lang na ganyan. Ayan, konting takip lang para kapag hindi naman masyadong naihangin masyado yan ayan konting takip lang so nakikita natin guys itong lupa moist sya moisty kasi kailangan mo ring diligan bago tamnan or bago lagyan ng punla ayan para ready hindi kasi, hindi kasi pwedeng magtanim of course sa tigang ba diba? kailangan ang tinatamnan magandang lupa moisty yan ali ang bayse pa dito ay yung pupo ng kalabaw. Ayan, so maganda guys na madaming pataba para at least yung punla natin tutubo na sigurado. Okay? Ayan. So marami na tayong naitanim, nagtanim na tayo ng uh, of course yung basic needs ng uh, kusina natin, yung talong, kamatis, ganyan, mustasa, pangsahog, yan. Okay after nating maitanim guys iwanan na lang natin dyan let it be okay let it be pero kapag ka after a couple of days mayroon ng tubo pwede natin siyang takpan para hindi masyadong maarawan at hindi masyadong ma-expose sa sunlight baka malanta agad okay so importante rin yung tamang sunlight lang kung ang uh, location ng urban garden niyo ay direct ang sunlight doon sa pinagpunlaan natin. Uh, mas maganda kapag after 2 to 3 days ganyan kasi tutubo na tong mga to. Tatakpan na natin siya. Sa so in our case hindi naman masyadong maaraw, so hindi na namin na takpan. So pagkatapos ng mga ilang araw tutubo na po ito. Okay? o Oh ha. Katapos ng mga siguro more than a week to 1 to 2 weeks kasi medyo na busy guys and then eto na yung mga punla natin. yun medyo lumaki na, medyo malaki-laki na. Ah uh, medyo natuyot na rin yung lupa. Yan, medyo na busy ang inyong linkod. Hindi ko sila nabalikan. So, eto after uh, more than a week, I I think 1 or 2 weeks. So, eto na yung mga punla natin. Yan, yung mga talong. Yan, yung mga, yung ong, oh, yung kamatis. Yan, and everything. May mga kumalo na rin. May mga spinach na rin na maliliit. Ganyan. So, kapag ganito na guys, yung punla natin, tumubo na ng maayos. O, oh, di ba? O, oh, di ba? Ang saya. Yan. Yan. So, eto, we are ready now to transfer them dun sa kanilang pagtatamnan. So, eto, ililipat natin sila isa-isa dun sa kanilang final destination. Okay? O, oh, di ba? saya kayang makapagpatubo ng mga ganito pag tumubo na yung punla mo makikita mo yan um, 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 makikita yung pinaghirapan mo o oh, di ba diba? o oh, ba diba? parang malalaki na siya pero maliliit pa lang yan guys yan zoom ko lang siya para makita ninyo na talong talaga yan ayan o oh, tumubo yan o oh, kamatis etc o oh, hindi yan makahiya kamatis yan Tapos masinamaan pa ng mga iba ibang ano-anong tubo dito, syempre hindi natin masyadong uh, nalinis yan may mga tumubo rin mga grass yan, ganyan talaga so anyway, eventually kapag ka mailipat na natin dun sa kanilang pagdatamnan uh, uh, titingnan naman natin, tuturoan naman namin kayo kung papaano mag cultivate, yan, para uh, lumaki sila ng tuloy-tuloy na walang masyadong kaago, but anyway for the meantime, transfer muna natin yung ating mga pananim okay ayan na guys so after a couple of weeks tumubo na yung mga tinanim natin yan ito isa sa mga tinanim natin mani yan kita natin tumubo na medyo malalaki na ng unti yan kasabayan kasi guys ng paglaki ng ating pananim ay ang paglaki rin ng mga strange na grass gaya nito yan so now kailangan i-cultivate natin siya tatanggalin natin yung mga damo-damo yan kasi para walang kaagaw yung ating pananim sa mga nutrients yan gaya nyan yan tatanggalin natin yan isa isa yung mga strange na damo sa ating pananim or sa ating garden para maganda di ba diba? and then as much as possible as frequent as you can kailangan mong i-cultivate sya kailangan mo syang bungkalin ng ganon yan bungkalin ng bungkalin para kapag diniligan mo mas didiretso siya dun sa roots yan kasi di ba maayos ayos yung lupa cultivate kailangan di ba nung sino yung mga nakaabot dito na nagagarden nung grade uh, grader pa lang sila di ba nagagarden tayo pagkatap or bago umuwi so ganito guys ngayon kasi wala nang mga ganong ganon garden garden so now yan kikultivate natin yung ating pananim na ganito Ayan. Ayan. Ayan, pagkatapos nating matanggalan ng damo, i-cultivate natin ng gan 'yan. Marami-rami ito ah. Marami-rami ito, guys, na linisan ah. Ayan. Eh. Ayan. Ayan. kapagod din kapagod din guys mag mag garden mag cultivate ayan tumubo na kasi lahat ng mga tinanong natin ayan mga two, two weeks to within, imagine within quarantine na ah, nakapagpatubo tayo ng mga iba't ibang pananim ayan ayan guys sa likod ko ayan ayan yan yung kinultivate ko yan yan yung kinultivate ko na Ayan, lahat yan, kinultipit ko kanina. Papawis lang. Ayan, yan, yan. Ayan, marami yan. Ayan. Ah. Rest muna tayo. Habang nagre-rest, face-walking muna. exercise sa uh, alam nyo guys dito sa pagga-garden teka lang ah pagod marami ring health benefits to pag nag-garden ka pinagpapawisan ka yan kakatanggal ng calorie kakatanggal ng kolesterol ng cholesterol Ayan, kaya maganda itong habit guys. Everyday gardening. Nakapagtanggal. Na mga kole kolesterol sa katawan. Okay.